Ano ba ito? Ayan, luto ang sarap. Oh, linaga. Lawak yan. Ano yan? Linaga? Kutsiro yan. Ah, kutsiro de, kutsiro. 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 Ano de, kutsiro. Oh. Kutsirahin ko yung mukha mo eh. Lami to, oh. Pati ang nagluto, oh, kalami. Eh. Mani yung luto ngayon. I-vlog ko nito. Sarap, oh. Sus. Kutsiro lang, kutsiro. Kutsiro, ano ng mukha ko? Walang ibang sudan. Kutsiro lang, kutsiro. Anong tawag ba yan? Lamia, uy. Tilaw. Tilaw. Kalami. Kalami, ah. Ayan. Dito na. Nagka 1 minute na. Dito punta sa nagloto.